Good morning! Itong aking battery. Gumaganon-ganon. Nakalimutan ko pala to i-charge. Ito pala yung dinala ko kay Nakat. Anyway, good morning guys. It is Saturday and alam niyo ba yung gagawin namin today? Bibili kami ng washing machine. Nasira yung aming washing machine. Nakakaloka. Instead of ipaayos, bibili na lang kami ng bago kasi sabi ni Dan, matagal na sa kanya yung washing machine na yun. Kung ipapaayos, mahal yung paayos. So, dapat bumili na lang bago kasi sabi ni Dan, masisira at masisira din siya kasi nga luma na. And kailangan namin ngayon na kasi ang dami namin kailangan i-laundry. Hindi talaga namin siya magamit kasi hindi niya matapos yung load. Ano siya, nagsa-stop siya. Parang malapit na siya matapos, nasa-stop siya. Hindi niya nare-rinse, hindi niya napipiga. So, paglabas ng ng mga damit, sobrang basa pa siya. Hindi pa siya tapos. I think ipipick up namin yung package ko before. Tapos, bibili ng washing machine. And then, I will meet the girls as well. Why am I red? And then, mamayang gabi pupunta ako sa party. Na sa bahay ng katrabaho ko. Sa bahay ni Kanika. Okay, tatapusin ko na to guys kasi si Dan tapos na. Tapos wala. Tatapusin ko pa yung coffee ko mamaya. Tapos ipa-blow dry ko pa yung buhok ko. Okay, I'll talk to you guys later. Tapos na ako guys. Hindi ako nag-blush. Tapos ininom ko na yung coffee ko kasi si Dan tapos na. Babe, I'm ready. Ito yung namin, labahan namin. Punong-puno na. Let's go, babe. Nag-upload din ako ng video. Tagal nang matapos ang upload ko guys. Ang mga minsan, maabot ng maabot ng 20 hours. Now, 30% siya. Nagsimula to kaninang umaga. Hala, i-charge ko siya, babe. Let's go, babe! Spot, Danny boy. Kawawa naman Danny boy ko. Wow! Good, guys. Punta tayo dito. Danny. What about it? Nothing. It's a brand, Samsung. Maganda to, oh. Electrolux. Maganda yung LG sa sa harap. Ay, ito. Ito, LG. 1.3. Ito, 896 LG din. Yung amin, 7.5 kilograms. Ito, 7. No, yung amin, 7. Ito, 7.5. Ito, to? 5 lang to. 9 kilogram, 5 kilogram combo. What does that mean? Maganda yung itsura ng LG. Ito, miel. Ito yung gusto ni Dan. 10 kilograms na siya. Malaki. And then, ganyan yung price niya. 1.2. Maganda naman siya. Yan. Maganda yung itsura ng LG compared sa iba. May mga ito. Ito, mura lang siya pero may pagka ewan ko, mas maganda yung LG. Tingnan. Nasa bahay na kami guys. Si Dan bumalik doon kasi yung parang wave ng washing machine namin ngayon, hindi niya alam kung ano. Tapos yung bibilhin kasi namin mas malaki. So, umuwi na muna kami. Chinek niya yung size talaga ng washing machine. Tapos bumalik siya doon. I think nakuha na niya, hindi ko alam. Pero aalis yun after. So, tapos ako hintayin ko si Love. Papasundo ako. Pupunta kami ng city. So, naglagay na ako ng blush. Yung gamit ko is yung aking ito, Hourglass na blush. Tapos naglagay na din ako ng highlight, yung Becca ko. And then now, we will try isa sa mga ni Vice. You know what? So far, hindi ko muna sasabihin kasi I will do an in-depth review. We will try Benjamin today. Try natin si Benjamin. Dalawang lip kits na yun na try ko so far. Si Girly at saka si Whoop Scary. And then sa lipstick, marami na ako na-try sa lipstick, pero hindi pa lahat. Ano ba yan? Hala, ito na naman tayo. Siguro parang pangatlong na to na walang, yun, nalaglag. Napaka niya, flimsy. Siguro pangatlo na to, na sila lahat, na naputol yung ulo. Okay, so ito yung Benjamin. It's too light for my liking. Pero, gusto ko sana ito talaga, Pero hindi. Medyo light siya sa lips. Pero tingnan natin, baka kapag nag-set na siya, okay na siya. Hindi pa nag-reply si Love. Sabi ko, pwede sunduin mo din ako.
Kasi susundin niya daw si Lyra. Tapos si Lyra malapit lang dito. Meron tayong bisita, guys. Si Love, hindi pa kasi siya nakapunta dito sa bahay. Alam, may lamok. Laki ng lamok. Welcome! Ang sexy naman! Itong dalawa. Hi, guys. Wala ko mag-vlog sana ako ngayon. Vlog ka? Hindi. Ano kasi? Ano yun? Wala si Dan? Wala. Malis. Si Dan. Dito na ako. Katabi ko si baby. Alam ko malapit. Sa amin malapit Ang mabait na baby. Ano bang gagawin natin sa city? Ang gala siya, Day. Ano gagawin natin? Ang sexy Ba't gagala. babalik na? Di, mag-vlog sana ako, Day. Sige ka, oo nga. Itong babae ito. Alam mo, Day, yung wala nga akong camera. So, yung gagamitin ko yung GoPro. Meron naman pwedeng GoPro daw, Day. Pwede naman. Tapos, inanaraw mo lang siya. Hiya talaga ako, Day. Sus, nahihiya ka pa. Babalik Yung ako inedit diba? ko na, yung inedit ko na vlog Mm. na nandun ka, sobrang haba. Uy, ang dami akong exposure, Day. Oo, ang dami ko nang kinat pero ang haba pa rin. Ano, wag mo kong ikat, Day. Bastos ko ni siya, Day. Anak, huwag mo kong ikat, Day. Kasi ako, nanonood pa ng... Day, maraming views yan, Day. Kasi ay, ulit-ulitin ko pa naman yan panoorin. Ganyan ako, Day. Nagawa ko sa sarili ko. Fan ako ng sarili ko. Dito kami sa city. Sama ang dalawang sexy. Yan yung sexy. Sikat, nakita namin, pero umuwi na. Umuwi na sa red. Sandali lang sikat. Ulit ko na kasi naka-upload. Yung isa. Ay, hindi mo yung bra ko na. Bakit isa lang yung nakatago? Kasi hinihinila lang namin nila yun. Parang ako din eh. Tsaka yung Two choices. Dito kami sa Shogun Japanese cuisine. Ikaw na, Rice. Ikaw na. Okay, two choices yung akin. Gusto ko ito. Actually, same yung gagawin ko. Yung gitara ako eh. Ay, naku. Yan yung kay Love. Wala kang originality. Yan. First time ko itry yung Shogun Japanese cuisine. Masarap? Yan. Pareho kami ni Love. Tapos sa kanya, ano yung sa kanya? Sa'yo dahil beef? Beef teriyaki. Tapos same, squid. Ang dami nito. And then the coffee, sarap yung coffee, no? Sabi ko sa'yo eh. Hala, bakit ako bumili nito? May drinks ka pa. Oo nga eh, kaloka. Dahil, oh! Tingnan niyo yung pinost ni ano. Ay, hala, ay, umayos na. Nang blinag ko. Plastic din tong aking phone eh. Umayos na. Kanina, overgoal. Ang gulo. Nagihiya siya sa'yo dahil umayos lang. Hi guys. Uy, magbablog na daw siya, guys. Guys, mag-vlog na. Uy, lagi mo pa sinasabi, pero hindi mo tinutuloy. Kasi na-inspire ko sa mga comments nila. Cha! So, hiya talaga ako. Mayayain siya. Yung bra mo. Bastos talaga to sa guys. Ganyan natin, Nay. Nagbumirag siya, guys. I-follow niyo siya sa Instagram. Nagpo-focus talaga siya sa mukha mo kahit ilagay ko to. Kasi ang ganda ko daw na yun. Ah! True friend mo, diba? True friend. Si Lyra. Ang sexy ni Lyra. Ikaw na talaga, Lyra. Ah? Tabunan na naman ako. Dahil na ako kakain. Dito kami sa Daiso. Kasama ko pa rin yung dalawa. Ah! Hala, oo nga. Ang cute nito. Tingnan nyo. Ang liit. Magnet. Magnet ay. Ang cute nga. Maliit ay. Hala, ang cute nito. Ilalagay sa fridge mo. Ganun. Toink. Ang cute nito, Day. Ay, gusto ko to. Baboy-baboy. Baboy. Hala, ang ganda talaga nito. Magkano to kung 280 to over naman? $1 lang. Ang cute ng magnet. Ganda talaga nito mga pang room decor. Ganda nito, oh. How much yan, Nay? Social. Ang ganda nito. Pero maganda siya. Nanonood ba si Tony nito? Hindi naman na. Hindi niya naman maintindihan. Hindi naman agad mapapost. Ah, okay. Sabi ko nga, pasensya naman. Kasi ano Hindi mo? na kaya dahil. Isipin mo din kasi. Yan, Day. Sige. Pero hindi na. Mahilig siya sa chocolate. Kasi ang gaganda. Ay, naku. Dahil $20. Kung sino man yung ano. Ay, hala. Oo nga. Perfect. Ay, ang ganda. Bag lang? Big. No, Or may everything. laman? Hindi, bag lang. Pero mo okay, kaya, okay na yan, ha? Para sa ano mo, manito-manito. Oo. Alam mo, Ito, Day, ang perfect. ganda, 1999. Tapos meron pa marami. Piling ko kaya. Oo nga. Oo. Alo, 1050 Day. Ba't ang mura niya? Day, 1050. Parang social. Tignan ko dahil.
Yung alin? Ito. Eh, tsaka 22 eh. Talagang- Models prefer. Ngayon, alam nyo na babae na ko. Kasi ito may... Ay, alam mo si Cathy, sinabi ba niya? Sino ko na sinabi ko, sabi niya. Baka sinabi sa ko, ay, akala ko nagtatanong. Ang dami dito. Perfect talaga to pang ano, pang gift. Tingnan mo na ito, 19.99. 15. Hala, day! Ang ganda nito, 15 lang. Meron na siyang kasamang ano. Ang laki, oh. Ito na. Tingnan mo, oh, may pa rose gold. Yan, maganda din. Ito din. Ito din, oh, colorful, summer. Ay, bet ko din yan, day. Oo. Ay! Nay! Ito ka na lang, Day. Ay, 39 yan eh. Carry belts na yan kahit ano. Kasi naman. Wala, yaman talaga niya, day. 20. Sana ako yung nakuha niya. Sana ako yung nakuha. Nakuha mo, day. Day, Doble. nakuha ko. Hindi ako bibili kasi makikita nyo na. Doble. Day, dalawahin mo na yung akin, day. Ba ako ba talaga yan? Sige, ito na lang akin, day. Sino ako yung nakasili surprise? Doble sa ano. Kahit hindi surprise. Gusto ko ito, Maganda tapos ba may brush yung pa. ano yan? Yung brush? Ay, hindi ko alam. Models prefer. Okay lang naman siguro. Yes. Pero, hindi ko alam. Bilhin ko kaya din, Day. Para sa manita mo. Para sa kanya. Manita niya, Oo day. nga eh. Ako ba yun, day? Ulitin natin. Yung bunot mo, ulitin. Ay, ulit ko kay Danday. Hanggang si Lyra makuha ako. Ay, Day, ito na lang. Halo ka, day, 14 na naman. Ay, Ang ganda, Day. Oh, kasi mas kompleto. lalong malaki. Day, Kaso parang ang laki naman ito. alam mo Day, yung pang- ganito mga regalo, pang kay Race. Alam mo kung bakit? Kasi maraming makeup. Makeup. Hindi ko naman ako gumagamit ng ganyan eh. Pero day, kung gusto, kung Mas ako, maganda to, Day. pero day, kung ako nabunot mo, ito na lang sa akin. Gusto ko. Kasi, Day, hindi ka nagbunot ko eh. Wala na. Broken heart. Ay, gusto ko din. Tumigil ka talaga doon. Baka na doon. Lalungkot ka talaga. Ay, maganda yan. Ulitin natin. Bakit? Hindi naman namin. Dito kami sa MCL. Ano yung itatry mo? Yan. Day, wala ka na itataso. Tapos yan. Oo nga eh. Yan yung isusuot ni Lyra sa Christmas party. Kitang-kita yung chan. Kakabagin kaya Lai. Alam, may matawag. Bait nitong batang to. Oh. Kapag na lang. Ano? Eh. Sarado na. Gusto mo babuti? Ako? Uwi na kami. Pupuntahan ko si Dan sa ano, sa pub. Kasi nakainom daw siya. Walang magdadrive. Uwi na kami. Ayaw niya na babulti? Kaya na siya. Okay. Sa Veronica. Bye na. Uy. Yung camera talaga pumufocus sa mukha mo. Tingnan mo yung square. Day, alam mo, buti ko dito dahil sa ano. Sexy mo. Lagi. Nakabili ka ba? Oo, bumili ka na. Nag-shopping tong dalawa. 230. Oo. Uy, ang daming sale doon. In fairness naman. Sana tayo. Uwi tayo ng party. Hindi ko alam kung ano, asan tong Randall Street. Uy. Ay, oo, yung parking nandun. Okay, mag-start ako mag-waste doon. Nasa bahay na kami, guys. Actually, kanina pa, may pa-party yung kasama ko sa work, yung Indian. I think mag-vlog ako mamaya. Bakit may red nose ako? So, sabi niya magde-dress daw siya. So, parang yung ibig niya sabihin, mag-dress ka din, ganun. So, hindi ko alam. I'm thinking na ito na naman yung suotin ko. Yung sinuot ko sa dinner namin ni Juliet. Pero, maybe I can wear something. Ito maganda din to. Kaya lang very formal naman ito. Tapos lagyan ko lang siya ng belt. Yan. Ano kaya? Ayoko naman kasi mag-tight. Ayoko yung fitted na dress kasi kakain kami. Kakain kami ng bongga. Alam ko na magiging sobrang sarap ng pagkain mamaya. Anong susuotin ko? Romper siguro? Ito na lang siguro, no? Off-shoulder to, guys. Nasuot ko na to isang beses pa lang. Siguro ito na lang. Yan. Maganda yung kulay nito. Ito maganda siya, very forgiving niya. Parang nga akong buntis tingnan nito eh. Kasi gumaganon yung ano niya. Ito na lang yung susuotin ko. Kasi madali lang. Okay. Yan. Tapos. Ready na ako, guys. Hinihintay ko na lang si Dan. Yung braso ko talaga palaki ng palaki. Hinihintay ko si Dan. Yung ano din namin, papuno ng papuno. Wala, hindi namin na nabayaran na namin yung washing machine. Kaya lang, parang sa Friday pa ata ipapadeliver. Kasi kanina wala kami dito. And, bukas, may ganap din kami bukas. Tas wala din silang delivery bukas. Long story short, sa Friday pa siya i-deliver at saka i-install. So, hahaba ng hahaba yan, yung aming labahin. Kasi wala kaming washing machine.
Sira. Anyway, nagpalit ako ng dress. So, ito yung suot ko. Ito yung galing kay Zaful. And then, I'm just wearing a long vest. Tapos, I think I will wear my black pointed slip-on. So, yun yung suot-suotin ko. And then, my sling bag is itong brown na sling bag. Okay, yun. Ready na ako. Ewan ko kay Dan. Natulog, kakagising lang. Tapos, I think he's ironing his shirt. Tapos, yun na. Alis na kami. Dito nga kami, guys. Dito yung bahay nila. I'm not sure if I can vlog. I wanna vlog, but I don't know. You can vlog. Bring your camera. Can you vlog the food? Just bring your bloody camera. I'll bring my bloody camera. Take your phone. And my phone, put it here. Nice. Okay, let's go. Red Bull? Yes. No, I don't drink. What should I say? I'm like drunk. Are you drunk? I look so red on this. This is Konica, Razel's friend. Not Konica, it's Konica. It's Konica. She's a massive YouTuber in India. Special appearance. No, but I'm literally following Razel and I love the work that she does. She's a Bollywood star. She has 1 billion fans. Yeah. Just listen to Dan, whatever he's saying. I'm looking for it, yes. These are all her boyfriends. Oh, that's good. They're saying hi. Hello. Anushka, This goes on YouTube. It's gonna go on YouTube and you guys have She's to got lots say. of subscribers. 160,000. For another one. Looking for another boyfriend. Like I love YouTube. Oh yeah, me too. I don't even watch TV anymore. Yeah. Everyone. Subscribe, please subscribe. It's awful, and he watches it on my account, and then I go onto my account, and he's got all this Crime Patrol recommended for you. I'm like, no, I don't watch it. Yeah. Like what you watch is different from what I watch. Yeah. Oh, here we go. Here we go. That's a Punjabi song. It sounds good though. That's a channel. Ooh, there you go. Do this. Open it. Like this. Anything like you're just showing your muscles. Oh yeah. Food looks good. Food is amazing. You should try Yeah. I will try it. You're hungry? Go for it. I'm hungry. I'm starving. Yum. Kanika is so loud. Yum. Chicken, Yep. rice, that's spicy potatoes. Spicy potatoes? Yeah, Alright. it's not too spicy though. That's That's cottage, gonna be spicy for Dan. that's cottage cheese. Oh, yum. I love that. Then again, that's part of, let's say, curd and stuff. Okay. Yeah. Yum. Bring your drink and bring it. Yee. Come on, Epic. Say hi. Yes. This is the man behind the good food. So good. He fed us. Yum. Thank you. You're gonna be on the internet now. Okay, it's on you, babe. Hi guys. Pauwi na kami. I had so much fun. You have Did to go left. fun? You have to go left eventually. Yeah, it was good. Okay. And the lights go left. Alright. Yeah, the food was really good. People were really good. And it's actually already 12:30. So it's late. And yeah, we're going home. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Turn left here, babe. Do not forget Big Bye. Good night. Thank you, Konica, for the invite. We had fun. Food was fantastic. Thank you, your father-in-law. And we'll see you at the next one. Bye. Bye.